Yes po, sir. Sige. So magandang hapon. So good afternoon. Our class, now we have synchronous today according to schedule. Now ipa-forward ko yung schedule. Kaya hindi ko pwedeng kahit katatapos lang ng exam, pasensya na, no? Siguro yung mga absent ngayon or nagpahinga, no? Kasi nakakapagod naman yung exam talaga, no? Isang linggo ka nag-exam, no? Kaya lang, sandali lang naman to, tsaka madali lang to, no? I think nung high school kayo o kung nag-senior high school kayo, medyo nadaanan nyo to, no? You somehow have touched this topic, no? So, ideal gas law. Ano ba tong ideal gas law? So, tingnan natin yung definition ng ideal gas law, no? So, kinuha ko to sa Wikipedia o sa internet, no? Para mapadali na lang, isisimplify natin, no? So, if I may read it for you, the ideal gas law, also called the general gas equation, is the equation of a state of a hypothetical ideal gas. Hypothetical. Ibig sabihin, hindi ito nag-e-exist, no? Ito ay parang template, no? Parang ideal, basihan, reference. Pero wala talagang nag-e-exist na gito kasi sa perfect condition ng gas, no? O ng mga existing na gas. It is a good approximation, no? Sabi ko nga, approximation lang to, reference, of the behavior of many gases under many conditions, although it has several limitations. It was first stated by Benoît Paul Émile Clapeyron in 1834, no? Kasi French yan eh, French. Kaya Benoit, no? O ikaw, dahil hindi ka nag-aral ng French, Benoit, o pwede na rin. Di ba? Eh kaya lang, baka pagtawanan kayo, no? Kasi naggagaling-galingan kayo, no? So, pero sa French, Benoit yan. So, ang punto rito, saan ba galing tong ideal gas law? Ano ang pakialam sa buhay natin itong gas law na to? O, para maintindihan nyo, yung ideal gas law, ito yung law na pinagsama-sama ng mga batas na nabuo ng mga scientists, no? Mga physicists, mga chemists, kung sino-sino pa, na nag-observe ng mga properties na kadalasan na na ginagamit natin sa buhay o nakakasalumuhan natin, no? Katulad nito, no? Gusto ilagay ko to dito. Ay dito. Let me pull out one, sir, no? Yung mga properties kasi na ginagamit natin sa buhay, sa mga manufacturing, sa mga chemicals, no? So yan ay yung mga pressure, volume, temperature, no? Kadalasan yan naman, 'di ba? Pressure, volume, siyempre may mass, 'di ba? May bigat. Yan, may density. Siyempre density yung sin, no? When you compare the mass to the volume taken by the gas or the object, o density 'yon, no? So ngayon, ano bang pakialam sa atin itong mga tinatawag na mga properties na to? O magagawa ko din ng table. Ang una nating pag-usapan, eto si Mr. Boyle, no? So si Mr. Boyle, sa kanya nanggaling yung Boyle's law. O ano naman tong Boyle's law? May dalawang parameter dito, yung isa ay pressure, yung isa ay volume. Na naobserbahan ni Mr. Boyle, no? Si Mr. Boyle nag-observe na yung pressure pala ay inversely proportional sa volume, no, sa gases. Yan. Bakit? Halimbawa, meron kang psi range. Alam mo yung psi range? Yung hiringgilya, no? Yung hiringgilya, no? Yan. Syringe. O psi range. Ngayon, pag pinush mo, may parang piston dito eh. May parang plate yan, no? Plunger ang tawag yan, no? Plunger. So, etong plunger, pag pinush mo dyan, ano mangyayari? Lumiliit yung volume, no, pero tumataas yung pressure, no, tumataas. Sa gases to, gases, hindi sa liquid. Hindi yun sa pag-injection ng nurse, ng magandang nurse, hindi yun, no? Kasi liquid yun. Liquids are incompressible. Hindi mo mapipipi yung liquid, no? Lalabas at lalabas yun. Positive kasi yun. Displacement, no? So, yung plunger, ibig sabihin, pipiin mo yung hangin o yung nitrogen or oxygen, whatever gases, lumiliit yung volume, no? So, eto, no? Diliit na lang yung volume, pero dito, pressurized. No? Pressurize. Yan. So, yun yung observation ni Boyle's law. Ngayon, doon naman kay Charles' law, no? Ano naman ang ano nito ni Charles' law sa buhay natin? Ito naman ay ano, yung tinatawag na tsaka ito pa si Gay-Lussac pala, no? So si Gay-Lussac, ang inobserbahan niya naman ay pressure tsaka temperature. Sabi niya, pag tumataas yung temperature, tumataas din yung pressure. Tama naman, di ba? Pag nag-init ka ng tubig, may kasirola ka dyan, you have a casserole or any vessel, and you apply a heat or fire, no? Fire. So, it's a factor of time. Pag tumatagal, dumadami yung init, no, na natatransfer o na-absorb. So, pag dumadami yung na-absorb na init, temperature will rise and also the pressure. Kaya nakikita nyo kumukulo, di ba? Hanggang mamaya yung takip, di ba? Halos maalis na yung takip kasi na-pressurize eh. Pressurize yung loob ng kaldero o ng takore, yung kettle, di ba? Di ba may kettle na whistling kettle? Whistling, pumipito na kettle. So pag matagal mo nang iniinit at kumulo na, pipito na, no? Kasi bubukas na o may mangyayari dun sa tinatawag na parang ano na, parang may mechanism dun sa ano, no, na nagbabibrate para mag-kettle. So yun ang kay Gay-Lussac, no? So ito naman pressure volume, ito naman ay pressure temperature, no? At yung isa naman kay Charles' law ay volume tsaka temperature. Yan, no? So lahat ng yan, pag pinagsama-sama mo, ayan, no? Combination, it's a combination of the empirical Boyle's law, Charles' law, and Avogadro's law, Gay-Lussac's law. Yung Avogadro, may kaugnayan yan sa mga mole or molecule, no? So, ang tinatawag na pinagsama-sama mo yan, ang tawag dyan ay ideal gas law, no? So, tingnan natin tong ano, kasi tingnan natin to si Charles' law, no? Review lang natin. Mabilis lang ha, sandali lang. So, ano ba ito sinasabi ni Charles' law? Tsaka ni Avogadro. Hindi ko na maalala eh. Charles. Ano bang Charles to? Charles' law. Yan. Oh. Ano sabi? Charles' law, a statement that the volume occupied by a fixed amount of gas is directly proportional to its absolute temperature. So, tama tayo, di ba? Volume and temperature, Charles' law. So, ulitin ko, ano ang sinasabi dyan? Ang volume daw ng fixed amount of gas is directly proportional to its absolute temperature. As the pressure remains constant. Ha? Halimbawa, constant yung pressure, pero yung temperature, pag tumataas, lumalaki din yung na-occupy na volume, no? At constant pressure. Pag bumaba naman yung temperature, bababa din yung na-occupy na volume kasi gas nga yan, na gas. So it is a special case of the general gas law and can be derived from the kinetic theory of gases under the assumption of a perfect ideal gas. No, ano naman ang sinasabi ng Wikipedia? Also known as the law of volume, so volume and temperature, Charles' law, Charles, no? Ako, yung palayaw ko, Charles din, no? Pag pinaikli, yung Charlton. Is an experimental gas law that describes how gases tend to expand when heated. Diba? So, pag hinit mo yung isang gas, kakalat yung molecules niya. So, as the temperature increases, no, pag umiinit, lumalaganap din yung volume na na-occupy niya. No? So, ganun lang ang, pinag-uusapan natin. No? So, madali na lang yan. No? Yung kay, yung kay Avogadro, kasi mga patay na to eh. Ginugulo pa buhay natin, no? Si Avogadro, ano bang matututuhan natin kay Avogadro? O nakikita ba yung class? Nakikita ba yung sinasabi sa internet? Kasi online tayo eh, di ba? O di samantalahin natin imbis na magbasa tayo ng libro, o nandiyan na, no? Ano naman ang sinasabi ni Avogadro? Hindi abogado, Avogadro. Yan. A statement that under the same conditions of temperature and pressure, no, pag pareho yung mga kalagayan ng temperature at pressure, equal volumes of different gases, equal volumes. Halimbawa, meron kong oxygen, may nitrogen ka, no? O basta gases, no? May equal volume ka nun, pero different gas. Halimbawa, nitrogen or oxygen or kung anumang gases yan, no? Air or methane. Contain an equal number of molecules. Diba sabi ko sa inyo kanina, pag kay Avogadro, ang pinag-uusapan ay mga molecules, mga moles. Oh, it's more on chemistry na to. Eh, hindi naman kayo chemistry. Ako rin. Mechanical ako, kayo computer, tsaka electronics. No? So, doon na lang tayo sa mas madaling intindihin. Kasi iba yung chemical thermodynamics. Mas komplikado, no? Maliliit. Mga molecules ang pinag-uusapan. Doon na lang tayo sa medyo tangible, no? Pero ano bang matututuhan natin kay Avogadro? May dalawa daw gases, magkaiba pero pareho sila ng volume, no? At ang sinasabi niya, they contain an equal number of molecules. Pag pareho yung volume, halimbawa, 1 meter cube, no? Na oxygen, tsaka 1 meter cube na nitrogen, no? So this empirical relation can be derived from the kinetic theory of gases under the assumption of perfect ideal gas. No? So yan yun. No? So, para naman, ito, basahin mo natin to kay Wikipedia. Avogadro's law states that equal volumes of all gases are the same temperature and pressure. Pag parehong temperature tsaka pressure, kahit magkaibang gases, pero pareho ang volume niya, they have the same number of molecules, no? So yun yung matutuhan natin sa Encyclopedia Britannica tsaka sa Wikipedia, no? I-capture na lang natin para naman ma-justify yung pag-internet natin ngayon sa panahon ng ating ilagay na lang natin dito na para meron naman siyang reference, no? So, Avogadro, hindi na natin nilagay. Saan na yun? Hindi na natin nilagay yung Charles, Boyle's, tsaka Gay-Lussac kasi dapat alam nyo na yun, no? Pang high school yun, eh. No? So, balikan lang natin, class. Summarize ko lang, ha? So, nakikita nyo dito, Boyle's law, pressure is inversely proportional to volume. Yung Charles law, diba, yung volume nung na-occupy ng gases is directly proportional to temperature, no? Kasi pag tinataasan ng temperature, mag-expand yung gases, no? Avogadro, anong sinasabi ng Avogadro? Pag temperature and pressure is constant, no? Yung two gases, no? Two different gases, no? Gases ay magkakaroon ng same number of moles, no? Or molecules. Pag temperature and pressure is constant, na under that condition and the volume is the same. No, pag pareho lang yung volume na kinalalagyan nila, halimbawa isang box, no, 1 cubic meter or 100 cubic centimeter, at pareho yung temperature at pressure doon, yung number of moles, no, basta magkaibang gas sila, pareho yung volume tsaka temperature and pressure, pareho lang daw yung number of moles, no. So ito yung Boyle's law, ito yung Charles law, volume, temperature. Avogadro's law, ang Gay-Lussac ay pressure tsaka ay volume tsaka pressure tsaka temperature, no? Pag tumataas yung pressure, tumataas din yung temperature. So, that is Gay-Lussac's law. Ito naman, may dalawang gases, magkaiba, pero pareho yung temperature at pressure condition, at pareho lang yung volume na pwede nilang galawan o na available, pareho sila ng mole or molecule. Okay? So, pag pinagsama-sama mo yan, ang tawag dyan ay ideal gas law. Ano pa ang condition ng ideal gas law? No? O, bago natin puntahan yon, tuloy muna nga natin to. Where PV is NT, no? PVT kasi relation yan, eh. Pressure, volume, and temperature. Yan yon. Pressure, volume, temperature. N is the amount of substance in mole, no? Molecules, mole, kumisan mole, no? So, dapat alam niyo yung mole, no? Mole, ano ba yung mole? Molecule, no? So, dapat alam niyo yung mga pagkakaiba niyan, ha? And then, R is the ideal gas constant, no? Ideal gas constant, 8.314 joule per kilogram Kelvin yata. I-check natin yan, no? Basta constant lang yan ng ideal gas, no? It's the same for all the gases. It can be also derived from the microscopic kinetic theory. Ito yung laging reference, eh. Kinetic theory as was achieved apparently independently by August Krönig. So nag-aral magkaibang sitwasyon, magkaibang lugar. Di sila nag-uusap, magkaibang taon. Si August Krönig tsaka si Rudolf Clausius. Mas familiar ako dito kay Rudolf Clausius kasi yung mga foundation ng thermodynamics, no, sa kanya galing. Si kay Rudolf Clausius dynamics, na? Yan. Now, itong modern era, this law makes no comment as to the weather or gas heats or cools during compression expansion. An ideal gas may not change the temperature, but most gases like air are not ideal and follow the Joule Thomson Effect. O, meron na naman, no? Joule Thomson Effect. O, saka na natin pag-usapan yan si Joule Thomson Effect. Ang pag-usapan muna natin is yung ideal. Saka na yung hindi ideal, no? Ideal. Ngayon, ang ideal, no, dapat pag tumataas ang pressure, tumataas din ang volume. Ayan ay si Boyle's law, no? Halimbawa pag sa balloon, no? Tapos sa mga tire ng kotse, ng mga truck, no? 'Yun ang application niyan. Volume temperature, no, yung na-occupy na volume ng gases ay proportional doon sa temperature, no? Kasi pag nag-init ka ng gas, mag-expand, di ba? So pag nag-expand, habang umiinit, nag-expand. Lumalaki ang volume, tumataas din ang temperature, no? At eto, bilang pag-uulit, no, inuulit-ulit ko na, pareho ang temperature condition tsaka pressure, no, sa dalawang gases na involved. Pareho yung volume na inoccupy nila. So, sinabi ni Avogadro na pareho yung molecule niyan, no, number of moles. Pressure and temperature, no, siyempre, as the pressure increases, the temperature increases. Alam ba, nag-iinit ka ng tubig, no, tumataas yung pressure dahil tumaas yung temperature. No, sa katagalan, uminit, o nag-boil. Yan, so naging pressurized hanggang maalis na niya na yung takip, no? So, pag tumaas yung pressure, tataas din ang temperature. So, ideal yan. Ngayon, ano yung mga notes natin sa ideal? No? Kasi may mga mahalaga lang ito, eh. Pag ikaw ay nagko-consider na ng problem ng ideal gas law, pag ikaw ay nagko-consider ng mga problem nito, may mga tatandaan ka, no? Yung temperature should be absolute and yung pressure should be absolute, no? Ano ba yung absolute? Pag ikaw nakakita ka ng absolute, ano yung una mong iisip? Pag sinabing absolute, class, ito ay sukdulan, no? Yung talagang todo, sagad, no? Yun ang ibig sabihin ng absolute. Wala nang kokontra doon, wala nang ihigit pa, no? Halimbawa, kung siyempre Kristiyano tayo lahat, absolute power, no, kay God, absolute knowledge, no, absolute strength, no, yung omnipotent, yan, no. Pag yung isa naman kasi is relative, no, relative is yung pahambing, no. So yan yung mga term na pwede nating maintindihan, no. Ngayon, kaya ko sinasabi to, paano ba magiging absolute ang isang hangin? Paano mo ma-absolute yung pressure? Ano? Sino bang? Nakita ko nandiyan si Winston. Winston, nandiyan ka ba? Pasensya na, nirandom ko lang, ha? Kasi ikaw yung natatandaan ko, eh. Paano ba na-absolute yung pressure? Winston? Ha? Magano po, sir? Pag yung fluid po, parang nagpo-pull po siya. Tama po ba, sir? Anong fluid ba pinagsasabi mo? Hangin. Paano yung pressure ng gauge? magiging absolute? Yun ang tanong ko. Diba mahirap yung thermodynamics pag hindi nyo na-actual? Diba? O, para, sige, ano ang sasabihin mo? Nakapunta ka na ba, Winston, sa ano, sa yung alam mo yung gasoline station? Oh. Alam mo ba, Winston, dito ko na lang ha, para maintindihan lahat. Sa gasoline station doon, meron kang makikita na yung tawag nila doon, bombahan, no? Air pressure. Bakit meron doon? Kasi lumalambot yung gulong, di ba? Pag lumambot yung gulong ng sasakyan mo, pupunta ka doon sa Caltex o sa Shell, no? Meron doon tinatawag na makikita mo doon compressed air, di ba? Compressed air. Meron doon compressor. Hindi mo lang nakakita. Nakatago yun eh. Kumisan, no? So may compressor diyan, no? V-type, no? Meron diyang piston. Yan, no? So, pinaka-engine niya yan, tapos may intercooler, no? Ngayon, ang gagawin nandun, ng driver, kukunin niya to, no? May nozzle, ilalagay niya sa gulong, no? Sa tire. Bakit? Kasi malambot na, no? Ngayon, dito, somewhere here, meron kang makikita na metro. Anong tawag dito? Para mabasa mo yung pressure ng nasa loob, tapos, meron din niyang... pressure, no? Kung minsan nakaganyan eh, may display, no? Yung pressure mismo ng dito, yung ilalagay mong pressure. So, anong tawag dito sa instrument na to, no? Ang tawag dito, Winston, no, ay pressure gauge. Di ba? Oh. Pag hindi mo ginagamit ang compressor, Winston, no, makinig ka kasi pupunta ka halimbawa sa ano eh, sa pag yung kotse mo ay o bisikleta o tricycle, pag malambot ang gulong, di ba, pupunta ka sa diyan sa bombahan, no, sa compressor. Ito, Winston, tsaka class, nakalagay sa 0. Ito ay pressure gauge, di ba? Ibig sabihin, pag sinabing gauge, ano 'yun? Panukat, no? Pang-measure. So, gauge is a measure, no? Measuring device. Anong mini-measure niya? Pressure. Ito, nasa 0. Kasi hindi mo pa ginagamit eh. Ngayon, pag binuksan mo yung compressor, papalo yan. Diba? Itong 1.43456 megapascal kasi malakas yan eh. Pero pag nakakita ka ng mga 35, 40, no? 50, yung unit nun ay PSI or pounds per square, you know, S. square inch, no? Ano ibig sabihin niyan? Mag-drawing ka ng inch, no? Ito, inch yan, no? Ano ba yung inch? No, yan. Square inch, 2.54, 2.54 centimeter, no? 1 inch is 2.54. Alam mo naman yung inch, di ba? Kumuha ka ng ruler, kunin mo yung 1 inch doon, no? So, mag-drawing ka ng 1 inch dito, mag-drawing ka ng 1 inch dyan, i-enclose mo, kunin mo yung area, 1 inch times 1 inch is 1 square inch. Ngayon, sa panahon na to, atmospheric, meron dyan nag-a-act. Magkano? 14.7, no? Pounds, no? Pounds bawat square inch. So, ibig sabihin may 14.7 na ano dyan, na bigat. Hindi mo maramdaman kasi minimal lang yan, eh, no? Sa metric, 101.325 kilopascal. Yan. So ngayon, ang point ko, pag 0 yan, actually, hindi 0 yan. 0 yung gauge pressure, hindi 0. Kasi may pressure sa atmosphere. So, paano mo ngayon makukuha ang absolute pressure? Ang absolute pressure ay pressure gauge plus pressure atmospheric. O, we have to plug in or substitute values. Para makuha mo daw ang absolute pressure, kunin mo yung pressure gauge, eh wala ka pa namang ginagamit, hindi mo pa namang binubuksan yung ano, yung compressor. Anong nakikita mo, Winston? Saan nakatapat? 0 po. 0. So, 0 plus pressure atmospheric ay 14.7. pounds per square inch. No? So, yan ang pressure absolute. Maliwanag ba? Pag nag-add ka ng 14.7 sa anumang makukuha mo na pressure gauge, yun yung absolute pressure. Halimbawa, meron kang kotse. Diba? May kotse ka. Mag-drawing tayo ng kotse rito. No? Lalagyan mo yung kotse mo ng 35. No? Ang ginagamit sa kotse kasi mga 35 or 40 no? na PSI. No? Pag pumunta ka dun sa nagbibigay ng hangin. Parang maganda-ganda, hindi masyadong matigas, hindi rin naman lalambot, no? Ngayon, ang tanong, ano ang absolute pressure ng 35 PSI? Ilan? Kung naintindihan ang concept. So, pressure absolute equals pressure gauge plus pressure ng atmosphere. Nung nilagyan mo na ng hangin, nung naabot niya na yung 35, huminto ka na. Kasi yun ang nag-appear na sa gauge. Yun ang nasukat niya. So, ilagay mo dyan, 35 PSI. Para makuha mo yung absolute, anong i-add natin? Magkano ang i-add? Dadagdag? 14.7. 14.7. O, magmano-mano lang tayo para mabilis, no? So, dito na lang. Ay, nasan ba ako? Yun. 35 plus, ilan? 14.7, 949. Tama ba? 5 plus 4, 9. Tama? O, mga halos 50, di ba? 49 PSI absolute. So, gagawin mo ngayon, PA, no? Is 49 PSI. Bakit PA? Absolute or PABS. Maliwanag? Ngayon, yan naman ay sa konsepto ng pressure. At yun ang gagawin mo, gagamitin natin pag nagko-compute tayo ng ideal gas law, no? Ang ideal gas law ay naka-design, nakabase lang sa tinatawag na absolute pressure tsaka temperature. O last, eto na lang, bago tayo mag-solve ng problem, no? Diretso na tayo sa problem kasi para ma-consume natin yung time na kasi yung midterm nga natin, ano, ideal gas na yun, nasagot nyo eh. Diba? O, ibig sabihin, di pa tayo nagle-lecture, nasagot nyo na. O, kasi simple lang naman to, diba? So ngayon, ang isa pang kailangan nating ayusin or tandaan ay yung absolute temperature, no? Abs or A. Kailan ba magiging absolute yung temperature? Depende yan sa mga unit. Diba? So, i-define mo natin yung absolute pressure. Yung absolute pressure kasi, ito yung 0 degree centigrade. No? Ito yung 0 degree centigrade. Pwede nang maging yelo. Diba? Yung water will turn into ice. Pwede na maging yellow yung tubig, no? Pero ang absolute temperature is magne-negative ka pa ng 273, no? 273, no? Para maging absolute temperature, no? Pag nagbumaba ka pa ng 273, ibig sabihin pababa, kaya negative, etong datum or datum na to ang absolute, no? Absolute temperature. Ano ba yung absolute temperature? Ito ba ay umiiral o katang isip lang? Ano ba to? O reference lang? O tingnan natin. Sabi kasi yung absolute temperature daw, yung mga molecules ay hindi nagagalaw. No, hindi nakikilos. Saan ba 'yun? Hindi kumikilos yung ano. Hindi kumikilos yung mga molecules, no? Siyempre, patay na yung tao dun. Diba? What is the meaning of absolute temperature? Yan. O, para makita natin lahat. Absolute temperature, also called thermodynamic temperature, is the temperature of an object on a scale where zero is taken as an absolute zero. Absolute temperature scales are Kelvin and Rankine. It is the lowest temperature a gas thermometer can measure. No? Yung pinakamababa na masusukat ng isang temperature ay absolute, no? Absolute zero. Yung drawing ko kanina, absolute zero yon, no? Saan ba yung absolute zero? Yan, no? On the absolute temperature scale, which is used by physicists and is also called Kelvin scale, no? Pag sinabing absolute temperature scale is Kelvin, it is not possible to go below zero. at least not in the sense of getting colder than 0 Kelvin. No? No? Bakit? Bakit hindi tayo pwedeng ano? No? Kasi nga 0 Kelvin na 'yun eh, di ba? Di ba yung degree centigrade 0, no? Pag nag plus 273 ka, absolute 'yon. Pero yung absolute 0, bababa ka ng 273 below the Celsius. Eh no? Nakikita mo ba? Nakikita nyo ba? A 0 Kelvin, yung dinrowing ko kanina, a 0 Kelvin minus 273 Celsius, the particles stop moving. Di ba sabi ko kanina, sabi ng mga physicists, ng mga scientists, ito ay ang condition na yung mga molecules or particles huminto na sa pagkilos, no? Stop moving, and all disorder disappears. Wala ng entropy. Diba? The study of disorder is entropy. Lahat ng disorder ay nawala na. No? Nothing can be colder than absolute 0 on the Kelvin scale. So, naintindihan ba? Nakukuha ba to? No? O, ipaliwanag ko dito, no? Para at least naintindihan. Kunin ko lang to para may justification naman tayo, no? Sa pagbubukas ng kanilang, ano, nasa na ba tayo? At least nabuksan natin yung, ano nila, no? Yung site, no? Ipapaliwanag ko lang to, mabilis lang, no? Bago tayo mag, ano, ng problem. No, ganito. Ito ay, ganito class to, ito ay 0 degrees, sa metric muna tayo. 0 degrees centigrade, di ba? Pag nag-plus ka, plus 273, no, nag-plus ka ng 273, halimbawa, ito yung 273. Ang tawag dito ay Kelvin, no? Kelvin scale, which is absolute. Absolute na ang tawag dyan. Halimbawa, yung yellow, 0 degrees centigrade. What is the absolute temperature of the freezing point of an ice? The freezing point of ice is 0 degrees centigrade. You just have to add, magdadagdag ka lang po ng 273, no? Ayan ay ano, no? Absolute na 'yan, no? So 273 Kelvin is 0 degree centigrade, no? Nung wala ka nang masukat, 0 kasi malamig, plus 273 Kelvin na 'yon, no? Absolute na 'yon. Ngayon, pag ni-reverse mo siya, ang 0 degree centigrade, nagbaba ka pa ng 273 points o nag-minus ka, o this point, this area is called ano? Absolute zero. Yun na yung pinakatodo, pinakasukdulan na malamig. Di ba? Eh sa Mongolia nga eh. Mongolia, di ka pa naman nakarating. Or ako sa Mongolia. Nakarating lang ako sa Germany, no? Pero katabi ng Scandinavia. Sa Mongolia, negative 40 degrees centigrade. Di ba? Negative 40, negative 50. Namamatay na yung mga hayop doon. Namamatay yung mga puno, yung mga gulay. No? Negative 50 degrees centigrade. Ang lamig na yan. No? E paano kung negative 273? Oh, absolute zero na yon. Wala nang lalamig pa doon, no? Sa Kelvin scale. Kasi nasa Kelvin eh. Kelvin scale is absolute. Di ba? Ngayon, meron ding isang, meron pang isang scale na pwede mong ipaliwanag yung absolute. Ang tawag doon ay Rankine. Alam nyo ba yung sa power plant, Rankine or Rankine? Taga Ireland, no? Nag-aral siya ng tungkol sa mga steam and temperature and pressure and everything, no? So, yung Rankine, nasa English naman siya, no? English. Kasi may dalawang, ano, units tayo sa mundo, eh. English tsaka metric. So, anong gagawin mo dyan? Pag English ang ginagamit mo, Fahrenheit. O, ilan ang i-add mo? Mag-add ka ng 460, magiging Rankine, no? Sa metric, yung degree centigrade, mag-add ka ng 273. Anong mangyari? Magiging Kelvin, no? So mga tao 'yan na nag-aral ng mga parameters, kaya sa kanila pinangalan, no? So Rankine cycle, absolute po 'yan. Ang gagawin mo lang yung degrees Fahrenheit, mag-add ka ng 460. Ngayon, pag binigyan ka naman ng Celsius o centigrade, pareho lang 'yon. Mag-add ka ng 273 para makakuha ka ng absolute temperature. Okay? Bakit natin pinag-uusapan yan? Dahil ang ideal gas ay magiging tama lang, no? Ang naka-design or naka-formulate ang ideal gas doon sa absolute scale, absolute temperature at absolute pressure. Maliwanag ba, class? No? So kung ating i-define yung form, general form or general equation ng ideal gas, ito po 'yon, no? PB nRT, no? PB equals nRT. Ano ba yung mga parameters na to? Yung PI, pressure of the gas, i-convert mo ng absolute. Volume, alam nyo naman yung volume, no? So meter cube, pressure is newton per square meter or pascal, no? Yung N is the amount of gas, also known as the number of moles. No? Titingnan mo yan, moles, no? Dapat malalaman mo yan. Etong R is the ideal or universal gas constant. Ito ay yung tinatawag na 8.314. No, kilo joule yata, no, kilo per kilogram Kelvin, or sometimes eto 'yan, no. Yan. Joule per kilo mole pala, joule per ano ba 'to? Joule per Kelvin mole. Sorry. Joule per Kelvin, yung absolute value ng temperature tsaka mole. Yan, 8.314, no? Ngayon, meron pang iba dyan, no? So, equivalent rin yan dito sa 2 cal per mole or 0.0821 kung atmosphere ang ginagamit, no? Per mole Kelvin. No? So, yun yan. Ngayon, ano pa? Yung R is gas constant nga. Ito yung mole, ito yung gas constant. Ito yung absolute temperature. And T is absolute temperature of the gas. Yan, no? So, maliwanag yan. Okay? So, yung iba, basahin nyo na lang, no? Yung mga molal form, ibig sabihin sa mga mole, dapat alam mo yung mole, molecule, may mole, may MOLE, may mole, may molar mass, no? So, kayo na mag-aral niyan para meron kayong, ano, no? Parang, at least sa task, no? So, yan din yung ideal gas law, no? Dinidiscuss dyan, no? Universal constant, makikita niyan, joule per mole Kelvin, no? Pare-pareho lang naman yan kasi isa lang naman ang ideal gas law, no? So, yung mga iba, pag tinranslate mo, may tinatawag na NKT, ano yun? N, Avogadro, ito 6.0221 times 10 to the 23rd per mole. Kasi pag mole lang ang pinag-uusapan or yung mga molecule ng gases, o pwede ko nang gumamit ng Avogadro's law o Avogadro's number. Yung K, kasi makikita mo yung K, ito naman R over NA, ano yun? Yung R is gas constant, is i-divide mo yung Avogadro's number, no? Ito naman Boltzmann constant, 1.38066 times 10 to the negative 23 joule per Kelvin or 8.617385 times 10 to the negative 5 EV over K, no? Ibig sabihin ano to? Electron volts over Kelvin, no? Ibig sabihin may cognition siya sa electromagnetic waves or sa power, no? Voltahe per Kelvin, no? Boltzmann naman 'yon, no? So, yun, no? Yung ibang formula, basahin na lang, pare-pareho din naman yan. Ngayon, maghanap tayo ng kahit isang problem lang, no? Mag-ano tayo ng isang problem, dito siguro number 18.7, baka mas madali 18.7 or 18.8, 18.8, oh, baka mas madali yung 18.8, no? Ito na lang, no? Tapos yung iba, sagutan nyo na lang, no? Kasi hindi naman kailangan mag-lecture tayo ng buong panahon, no? Ang kailangan lang natin ay malaman yung pinaka-basic, no? Kasi meron pa tayong tinitake up na yung isa pa ay antag doon, yung pure substance, no? Kasi nga late na tayo medyo late tayo nagsimula, ahabulin natin, no? Para marami kayong ma-take up at marami tayong ma-take up yung binigay ng CHED na syllabus ay maano natin, no? Makompleto natin, no? Kasi hindi naman to ganong kahirap. So, pwede na nating paspasan, no? Ngayon, oh, eto makinig. Pag-usapan natin to. A welder using a tank volume, no? Kasi, ilan na lang tayo? 18 minutes. So, yung welder daw, pagtulong-tulungan natin, class, ha? A welder using a tank of volume 0.0750 meter cube. So, yung welder merong tangke, ibig sabihin may lalagyan siya ng gas, no? Kasi yung welder gumagamit ng gas para ipang-weld, no? So, ito yung tank. Anong nalaman mo sa tank? Meron siyang volume na ilan? 0.07750 meter cube. Fills it with oxygen, no? So, ang laman ito ng tangke, no? ang laman ng tangke ay O2, oxygen. Oh, ang binigay sa oxygen, molar mass, no? Ano 'yon? Ito ay 32 grams per mole, no? So kasi ito oxygen 16 'yan, di ba? 16 dalawang mole, o 2 times 16 32, no? So 32 grams bawat mole ang binigay na mass, no? 32 grams sa kada mole. At a gauge pressure, so titingnan niyo yung unit na pressure G. Kasi gauge, ibig sabihin yung may nung sinukat yung pressure sa gauge, ito yung lumabas. Ano 'yon? 3.00 times 10 to the 5 Pascal. Ano yung Pascal? Yun din ay Newton per square meter, di ba? Ano pa? Binigay din yung temperature, no? Yung temperature ay 37 degrees centigrade. Yan. The tank has a small leak. Oh, may butas. 'Di ba? May exaggerate natin 'to. No? So butas, leak. So yung tank may leak, and in time of some of the oxygen leaks out. So sa pagdaan ng panahon, sumisingaw yung oxygen, no? Factor of time, eh. Sorry. Ngayon, on a day when the temperature is 22, so dito nagbago na yung condition, no? Dito, ang binigay na temperature ay 22, bumaba, di ba? Degree centigrade. The gauge pressure of the oxygen in the tank is 1.8. So, pressure gauge. Pag ganito yung temperature niya, bumaba, dapat mababa din yung pressure. Di ba? Kasi pressure and temperature is proportional to each other, no? So, bumaba yung temperature, bababa din yung pressure. So, ano yung pressure dito? 1.8. Dati is 3. Di ba? Dati 3, ito, naging 1.8 na lang, no? So 1.8 times 10 to the 5th Newton per square meter or Pascal, no? Pascal 'yan, eh. Oh, ngayon, anong tanong? So those are the given, 'yan lahat ng sinulat natin ay given. Ngayon po ay required. Anong required? Find the initial mass of oxygen. So dito, kasi nag-leak, eh, 'di ba? Nung nag-leak o nung hindi pa nag-leak, may mass, no? Mass 1. Ito, condition 2 na to, di ba? Ito yung final condition, ito yung initial. Ito yung naunang condition, no? Tapos nagkaroon ng leak, bumaba yung temperature, bumaba din yung pressure. So, ang nire-require sa atin, what is being sought, what is being asked, inahanap, ay mass. Anong mass? Mass initial o mass 1. No? Nung hindi pa nagli-leak. And, of course, oxygen yan. And pangalawa, yung B, ay mass of oxygen that has leaked out. Oh. Ano yung mass ng oxygen? Mass ng oxygen na nag-leak out. No? Yung lumabas sa tank. No? Maliwanag ba yun? So, 18.8, no? sa ating textbook, nandiyan na rin yung answer. No? So, 18.8. O, tingnan natin. Yan. Tingnan natin kung ano bang matututuhan natin dito sa answer, no? Para hindi na tayo mag-iisip, magpapaliwanag na lang, no? Or ibig sabihin, susundan na lang natin, no? Tingnan natin, no? Ang formula na gagamitin sa pag-solve dito ay, di ba, hinahanap natin yung mass ng oxygen initial, no? Mass of oxygen initial. Ibig sabihin ng hindi pa nagli-leak. Pangalawa, kung ano man yung mass L, no? O mass L, or nag-leak, yung mass, ng amount of, mass of oxygen that has leaked out. Yung lumabas sa tangke, no? E, paano natin solve ng ganitong problem? So, ito lang, madali lang yan, no? Ang formula, ilalagay mo muna, PV is nRT. Diba? So, yan ang pinapahanap. Ngayon, ang concentration mo ay saan? Doon sa M mamaya, no? So ilagay mo muna yung mga ano, yung mga available na data, no? So ano 'yon? Pressure 1, no? Ito initial 4.01 times 10 to the Pascal. Pressure 2, 2.81 times 10 to the 5th Pascal, no? Kasi bumaba yung pressure kung natatandaan mo. Ay, nasaan na ba yung pinagsusulat natin dito? Yan, no? So, ito yun, no? So, para lang ma-emphasize, ito, no? Yung gauge pressure, 3, di ba? 3 times 10 to the 5th Pascal. And the other is, ito, at 37, no? Tapos, makukuha natin yung pressure final mamaya, no? Habang kinukuha natin yung initial mass ng oxygen tsaka yung lumabas na oxygen, no? So, tuloy natin dito. Lagyan natin ng, saan na ba tayo? Lagyan natin ng mga space para, ano. Okay, no? So, ready na tayo mag-solve. Solve na natin to, no? So, ang gagawin natin, i-convert natin ng absolute yung mga given, no? So, kilopascal, yan, tapos yung 310, tsaka 295, no? Magiging ano yan, no, yung Kelvin, no? So pag inano mo to, yung temperature dito na binigay, pwede mo nang gawing Kelvin, no? 37 ito, tsaka 22, no? O, tingnan natin para hindi kayo na, you know. So ito, no, 273 plus 37, ilan yon? 9, 0 carry 1, 309. Ay, 309. 10 pala ito. 3 plus 7, 10, di ba? So, 1 plus 8, 3, 11. Yan. So, 310. Ayun. Di ba? 310. Ayun. Okay? Di ba sabi ko nga, pag nag-solve kayo ng ideal gas, dapat absolute. O ano pa isang binigay? Ang isa pang binigay ay 22. Tama ba? O, tingnan natin ulit para hindi ma... 22. Ayan, no? Ito, di ba? 22. So, yung 22, i-convert mo ulit ng... ano, ng absolute. Diba? 273, ito yung para maging Kelvin, 273 plus 22. Ilan yon? 592. Kelvin na yan. 295 Kelvin. No, ayan. Okay? So, ang mangyari dyan, pwede mo lang makompute yung, ano, yung tinatawag na number of moles. Diba? So, from this equation, you just have to get this and kunin mo yung number of mole. No? Paano mo makuha yun? N equals pressure times volume, tapos yung RT ilagay mo sa ilalim, di ba? RT. So N equals PB RT, di ba? Iyon. N equals PB RT. Initial condition kung 1 yan, edi 1 lahat, P1 B1, R1, tsaka T1. No? So ayun 'yon. So ilalagay mo yung pressure 4.01 times 10 to the 5th Pascal, di ba? So bakit naging ganyan? Balik ka dun sa given, no, 18.8, meron tayong tinatawag na, ano, at a gauge pressure of 3, no, times 10 to the Pascal, tsaka, ito, 1.8, no, 3 tsaka 1.8. So, balik tayo rito, meron tayong pressure, dito ko lang ilagay, no, 3 Pascal, tsaka, Pascal ba? Tsaka 1.8, no, Pascal. No? So alam naman natin na ang Pascal, sadali, 3 ano lang yan, 3 times 10 to the ano ba yun? 3 times 10 to the 5th na Pascal. Yan. So 3 times 10 to the 5th pala ito, no? So 3 times 10 to the 5th Pascal tsaka 1.8 times 10 to the 5th Pascal, no? So meron tayong conversion kasi na ano, na ito, no? Yung atmospheric pressure, no, atmospheric pressure is 101.325 kilopascal, no? So ibig sabihin 101,000 ilan? Kilo, eh. 325 Pascal, no? So yaan 101,325 Pascal. So, yan yung ano, yan yung atmospheric. I-add mo ngayon, i-add mo dito sa ano, sa gauge, no? So, kasi pag kinonvert mo naman to, is 1.01325 times 10 to the 5th. No, kasi ito yan, eh, di ba? Kung nakakoma yan, no, divide mo sa 100,000, 1, 2, 3, 4, 5, no? So, times 10 to the 5, 100,000, no? So, kaya ganyan, no? So, pwede mo nang times 10 to the 5, yan, ayan, no? So, pwede mo nang absolute yan, no? Maglagay ka lang ng ganito, no? 1.01, no? Mag-add ka ng 1.01325, 10 to times 10 to the 5 Pascal, no? So, ilagay mo rito, yan. So, magiging 4, no? Kaya, di ba? So, 3, kasi ito 3, di ba? So, 3 point, di ba? 3 point something plus 1, di ba? Ito, 3 plus 1, edi magiging 4. Di ba? So, 3 times 10 to the 5 plus 1, times 10 to the 5, so 4. Yan, 10 to the 5, Pascal. Ano naman yung volume? Nandun naman, 0.075 meter cube. Yun yung initial na volume ng tangke. No, kung nakikita niya yan, oh. Di ba? Initial volume ng tangke. So, meter cube. Wala tayong problema dyan. No, meter cube. Nilagay na, no? Meter cube, recta, plug in. Yan, no? So, ngayon, eto, R, universal gas constant, joule per mole Kelvin. No, tatandaan, 8.314 or 315 joule per mole Kelvin. Tapos, ito naman ay 310. Nakuha to doon sa absolute. Doon sa 22 initial. No? Sa TI initial. Temperature is 22. Nag-add ka. Ay, initial is, ito pala, 37. 37 is the initial temperature. Nag-add ka ng 273, 310. So, ayun yung 310. No? Pag lahat ng yan, pinlog in mo, makakuha ka ng mole. Kasi na, mole yan eh, no? So, eto yun. Mole, di ba? Magiging 32 gram per mole para makancel, para makuha mo ay in grams, no? Kasi eto naman ay binigay na 32 grams per mole ng oxygen. So, makacancel yung parehong mole, magiging grams. Ilan na lang, no? 374 yung grams. Di ba? Di ba yun yung hinahanap? No? Kasi ang hinahanap is yung mass of oxygen. Di ba? Ito, mass of oxygen initial. So, nasagot na natin, ito ay ilan? 374 grams. Okay? Ito. Yan. Ngayon, punta na tayo sa second condition. No? Burahin natin lahat yan. Ano naman yung second condition? Yung second condition, class, ay yung kalagayan na kung saan ang ibang mga oxygen ay sumingaw, no? Nung sumingaw yung oxygen, siyempre bumaba yung pressure, no? Tapos bumaba din yung temperature. Nakikita mo naman diyan eh, di ba? So yung temperature naging 22, dating 37, kaya eto na lang. Absolute ay 295 galing dun sa 22 plus 273. So mangyayari diyan 295 Kelvin. No, so yung 295 Kelvin, ipa-plug in mo dito. No, kasi nga T2 eh, no? Yung gas constant, wala namang nababago dyan, o ilagay mo lang as is, no? So, kompleto na tayo dyan. Yung pressure 2, di ba, 2.81 times 10 to the 5th. Bakit naging ganyan yung pressure? So, balik ka rito, no, para alam mo yung nangyayari. Ang pressure nung lumabas na yung ibang oxygen, di ba kasi nag-leak nga eh, may butas eh, 1.8 times 10 to the 5th Pascal, no? So, ang gagawin mo, ito yung pressure gauge, di ba? 1.8 times 10 to the 5th Pascal or Newton per square meter, pressure gauge para maging pressure absolute, pressure gauge plus pressure atmospheric. So, ang gagawin mo dyan, yung eto, no? 1.8. So, lagay mo, 1.8 times 10 to the 5th. Ito naman is 1.01325, no? Kilo times 10 to the 5th, no? Para makuha mo yung absolute, di ba? So ang mangyari diyan, magkakaroon ka ng ganitong pressure, no? So 1 point something plus 1, di ba? 1. Ito 1.8, di ba? Times 1 ay plus 1 is ilan? 2.8, di ba? 2.8 times 10 to the 5th. Absolute na 'yon. 'Di ba kasi pag nagme-measure ka nga ng pag nagko-compute ka ng ng ideal gas is absolute lagi. And 2.8, ito 'yon, no? 2.81. Now 1.8 plus 1 atmosphere, no? Yung 1 atmosphere. Yung galing dito, di ba? 101.325, di ba? Kilopascal, o magiging 1.01325, no? Pascal, no? Times 10 to the fifth kasi na di ba? Na move. Okay. So, maliwanag na yan. Mayroon tayong pressure, pressure 2, no? Ano naman yung volume? Di ba? 0.75. Ayan. Kasi yun yung space taken by an object, yung tangke, hindi naman nagbago yung volume ng tangke. So, pag kinuha mo to, makakaroon ka ng mole kasi R is mole. Pero since oxygen yun, di ba, meron tayong condition na 32 grams, ito yun. 32 grams per mole, no? So, makakancel yung mole kasi mole yan. Diba? Times 32. Ito. Times 32 grams kada mole. So, cancel yung mole. Grams na lang matitira, no? So, ito yun. 32 times 8 is 275. Yan yung mass 2. Okay? Ngayon, hindi pa yan yung sagot dahil ima-minus mo pa, no? So, ibig sabihin, yung total tank, ito yung total volume ng nasa tank. Tapos, nagkaroon ng link, no? Lumabas yung iba. So, ang gagawin mo, yung total volume na na-occupy nung wala pang leak ay 374. Nung umano na yung leak, no? 275. O, i-minus mo yung dalawa. So, pag 374 minus 275 grams, no? Yung bigat, meron kang 99 grams na nakalabas. It got out from the tank, no? Kasi kinuha natin yung condition 1 tsaka condition 2 nung bumaba na yung pressure tsaka yung temperature. So, gumaan na kasi may sumingaw na. At yung sumingaw na gas na yon ng oxygen, pag kinilo mo or winay mo, no, meron siyang 99 grams, no? So, ang conclusion natin in the ideal gas law, you must use the absolute pressure, no? Ginawa na nga natin, nag-add tayo ng 101.325 kilopascal or 1.01325, no? Ito, yun, Newton per square meter. Kaya naging ganyan, no? So, nag-express din tayo ng absolute temperature, no? Pressure and temperature must be in absolute, yung Kelvin. Nag-plus tayo ng 273. Kung makikita niya, ito, mula sa 37. Ito naman yung 22. Nag-add tayo. So, naging absolute na siya. Yung pressure, nag-add tayo ng 1.01325 kilopascal or times 10 to the fifth, no, pascal para maging absolute na Newton square meter. So, in summary, ang ating sagot ay ito, no? So, ito. 374 grams, no? Yung amount ng oxygen na nasa loob. At nung nag-leak na, may 275, no, yung condition, bumaba yung pressure tsaka temperature, so minus lang natin 374 minus 275, may nag-leak, no, leak na gas na amounting to 99 grams, no? So yun yung sagot, no? 99 grams tsaka 374 grams, no? So kung babalik ka rito, 18.8 ba yun? Yan. So, dito, find the initial mass of oxygen. Ilan yon? 374. No? So, ang sagot dito ay 374 grams. Ito naman, B, ano yung amount na lumabas? No? Lumabas siya kasi yung initial tapos yung final or condition sa pangalawa na bumagsak na yung pressure tsaka temperature, minus mo lang, no? Minus 2, ilan ba yun? 275 is 99, no? Minus 275, grams na yan, grams na to, nagkaroon ka ng 99 grams. Yun yung lumabas, nag-leak, no? Ito naman yung total dun sa tank volume, no? So, ganoon lang, no? Ang importante dito ay absolute yung pressure, absolute yung temperature, at alam mo yung gas constant, alam mo yung mole o yung amount ng mga molecules sa gas na pwede mong i-convert ng grams, ng mass, no? Kasi mole is in terms of molecular yun, eh, no? So, I think hanggang dun lang, solve na lang, no? Assignment nyo, ibigay sa akin bago, ano ngayon? Anong araw ngayon? Miyerkules? Merkulis ba tayo? So, sa Lunes, no, bago Lunes, pag-usapan natin ang sagot dito, no? Ilagay lang sa PowerPoint. Ito, 18.5. Tsaka, yan yung sagot na ipa-PowerPoint na lang. Tsaka 18.7, no? Aralin, no? Aralin, ilagay sa PowerPoint, no? So, study, then put in PPT presentation, no? Para pag nag-discuss tayo, madaling sundan, no? Tsaka i-detalye, detailed, no? Kasi ito mga shortcut to galing sa libro, no? So ano yun? 18.5 tsaka 18.7, no? Dapat alam, ipaliwanag, no? Ideal gas yan, no? Pag natapos natin yan, dadako na tayo sa anong tawag doon? Sa pure substance, no? Para makapunta na tayo sa second law of thermodynamics. So hanggang doon lang muna ang aking presentation, ang ating pinag-usapan sa ideal gas law. Ngayon, paki ano na lang,